Right, so you might be wondering kung paano ba maging isang malupit na web developer or paano ba maging malupit sa web development. Ngayon, isa-isahin natin ang mga bagay na kailangan mong i-prepare at ang mga technology na kailangan mong matutunan para maging magaling sa web development. Right, so unahin natin yung mga hardwares na kailangan mong gamitin. Of course, you need to have a computer with an internet. It doesn't matter kung Windows yun, Mac, or Linux. So, kung saan ka komportable, yun yung gamitin mo. So, bakit kailangan may internet? Kasi may mga syntax or may mga codes na minsan bago pa sa'yo, so kailangan mo siyang i-research, mas madali kung may internet ka. Another reason na kailangan mo ng internet is para madali na lang sa'yo mag-download ng mga tools or mga frameworks na gagamitin mo sa web development mo. Alright? So ngayon sa software tools, kailangan mo ng editor. So ang ginagamit ko usually is Visual Studio Code Editor, but you can use Sublime Text, you can use Atom, you can use Notepad++, you can use Dreamweaver. So it's up to you kung anong gusto mo. Pero sa akin kasi ito na yung ginagamit ko mula pa dati. And of course, kailangan mo ng browser, so it's up to you to choose whether you want to use Chrome, Firefox, Microsoft Edge. So sa akin, ginagamit ko usually is Chrome. Alright? And you also need external extensions. We call this as IntelliSense. So yung mga yan, makikita mo yan or ma-install mo yan sa editor mo. So for example, sa akin, yung ginagamit ko is VS Code Editor. I can install it from here. Then right here, I can choose whatever extension I want. So if I need to develop a Python project, I can just use the Python IntelliSense. So type ko lang dito and then I can just install it. Lalabas na siya. Okay, there's a lot of extensions that you can use. So I believe sa mga ibang editors, nandun din yan. Kailangan mo lang hanapin at i-install. Okay? So pangatlo, dapat mayroon ka nito. Personal development. Ano ba itong mga to? So ito yun. Of course, kailangan mo ng time or time management. So if ikaw may trabaho ka and gusto mong matutong mag-web development, kailangan mong bigyan ng time or oras na i-focus mo lang yung self mo para lang sa pag-study ng web development. Kunyari, gumising ka ng maaga, and then yan yung gusto mong time na mag-study ng web development for 1 to 2 hours, so pwede din yun. Sa mga students naman, mas marami silang time na mag-aaral kasi nga pwede silang mag-study sa library, sa laboratory nila, or kung may mga personal laptops na sila, pwede nilang gawin sa bahay yun. Okay? And then second, you need to have focus. So ano ba itong focus? Hindi lang sa web development, applicable to sa kahit na anong gusto mong marating sa buhay. Kasi pag wala kang focus, parang wala kang direksyon sa gusto mong abutin. And the third, you need to have a 100% dedication and passion to your work. So anong ibig sabihin to? Once nasimulan mo na, kailangan mong tapusin at dapat siguraduhin mo sa sarili mo na gusto mo ang ginagawa mo. So yung mga bagay na yan ang kailangan natin. Alright, so now let's move on to the basic fundamentals na kailangan mo munang unahing aralin bago yung iba. Okay? So ito yon. You need to study first HTML. So nakalagay dito is HTML5. So bakit HTML5 ang nakalagay dito? Kasi ito yung current new standard for web development. Okay? Mayroon kasing version na HTML4, HTML3, or XHTML. Merong mga ganyan. Huwag mo nang sayangin yung oras mo doon. Mag-focus ka lang dito sa HTML5. Okay? So bakit naging new standard siya? Kasi device-friendly siya. Ibig sabihin, it doesn't care kung anong ginagamit ng user na screen size. Like for example, ginamit niya is phone, or desktops, or tablets. So walang pakialam ang HTML5 nun. Siyang mag-a-adjust para sa screen size na yun. Okay? So may mga features na hindi available sa native HTML. And then, madali siyang gamitin. So pakita ko sa inyo, example. So dito may blank index.html ako. Right, so maglagay tayo dito ng blank HTML structure. So itong structure na to is HTML5 compliance or HTML5 format. Before, na-notice nyo dito sa doctype HTML, mahaba pa to. May mga nakalagay pa to ditong W3 skulls or may mga link pa ditong nakalagay. So ngayon, ganito na siya. And then another example before, pag nag-link ka sa CSS mo, ganyan. So dati, ang ginagawa kasi, nilalagyan pa dito ng type yan. Ganyan. And then, ilalagay mo dito kung anong type siya. So for example, CSS yung i-link mo, ilalagay ka dito text and then CSS. So ganyan yung format before. But sa HTML5 na format, ganito lang. Okay? So ganyan na lang. So wala ka nang dapat alalahanin kasi most HTML IntelliSense ng VS Code Editor is HTML5 formats na. Right? And then before, pakita ko rin, dati kasi pag nag-link ka ng JavaScript mo, ganyan, lalagay pa natin dito, di ba, ang type. So, lalagay ka pa dito ng type, equals, and then dito sa loob, specify mo pa na JavaScript file siya, ganyan. So, ganyan dati guys, medyo mahaba yung syntax niya. But since ngayon, ginagamit natin is HTML5 na, wala na to. Okay, so tingnan nyo, napaka-concise niya, napaka-precise niyang gamitin. Right? And then if you think na solid na yung foundation mo sa HTML5,
Ngayon, kailangan mong aralin ang CSS or Cascading Style Sheets. So ano ba itong mga to? Ito yung nagbibigay ng mga iba't ibang styles, colors, formats sa web page mo or sa HTML5 na web page mo. So kailangan mong aralin yung basics like tags and attributes, paano maglagay ng fonts and colors, how to apply elements and positioning. Okay? So, kunyari dito sa index.html natin, maglagay tayo ng h1 dito. Ganyan. Then, maglagay tayo dito CSS example. Ganyan. Right? So, preview lang natin siya sa browser using a live server. Yan lang. Oops. Minimize lang natin. So, may ginawa na akong CSS file dito. I call it as styles.css. Kailangan ko na lang siyang i-link dito. Kasi may link style sheet na tayo, di ba? So, I'm just gonna type here as styles.css. Right? So, gawa natin ng style itong h1 natin. So, type ko lang dito h1, ganyan. And then yung CSS syntax mo sa loob ng curly braces. Okay? So, let's say, for example, I need to change the background color. Type ko lang. So, wala kang dapat alalahanin. May IntelliSense na din dyan yung base color editor. So, let's say, for example, I need to change the color to, say, lime green. Okay. Ganyan. And then, I need to change the font size. Okay, so let's try 40 pixels. And then, I need to change some font family. Let's try that one. Let's say I need to add a margin at the top. And then, I'm gonna put here 1M. Press Ctrl S ng keyboard. So, ngayon, na-apply na yung CSS natin dito sa H1 na ginawa natin dito. So, ganyan lang kasimple. Ngayon, pwede ka rin mag-add ng class. Kunyari, dalawa yung H1 mo. Ganyan. Then, lagay natin ng CSS example to. Pag Ctrl S mo yan, the same lang yung styles nila. Kasi nga, H1 lang yung nakalagay dito. Ngayon, lagyan natin siya ng class. H1 and then class, ganyan. Equals, let's type here, let's say, heading. Okay. And dito, copy lang natin yan. And then, lagyan na siya natin ng dot heading dito. Ganyan. So, instead of background color, try natin palitan yung font color. Type ka lang dito color. And then, let's say, forest green. Ganyan. Then, font size, let's change to 50. Okay. So, press Ctrl S on your keyboard. Now, nag-iba na siya. So, ito na yung na-apply sa kanya, hindi na ito. So, that's the basic of CSS. Pinakita ko lang yung mga examples para may idea kayo. Kayo nang bahalang mag-expand sa learnings ninyo. Marami naman sa Google. Or maybe later, gagawa na ako ng video about CSS or CSS3. Right? So, let's go back to our presentation. So, ngayon, once sa tingin mo solid na yung foundation mo sa CSS, you need to upgrade your CSS knowledge to CSS grid technology. So, before kasi, napakahirap mag-position ng mga div boxes mo. Kailangan pang gamitin yung native na floats and positioning. Ngayon, I think 2016 or 2017, na-introduce itong CSS grid technology. Ibig sabihin, lahat ng mga browsers mula nung year na yon is supported niya na yung CSS grid technology. So dito, mas madali na lang i-layout yung page mo with rows and columns. Okay, so bigyan ko kayo ng example. Balik tayo sa base code editor natin. Kita na natin sa browser. Ngayon dito sa index, gagawa lang tayo ng mga boxes. Gamitin ko lang dito yung div muna. So, you just add a container. Ganyan. Ngayon dito sa loob, gawa ulit ako ng isa pang div para mag-display lang ng text. Ganyan. And then, gawa ko dito ng sample text lang. Let's say, Lorem 20. Ganyan. And then, copy ko lang yan. Gawa ko ulit ng isa pa. Just gonna make this as Lorem, say, 30. Okay. And then, another div. Gawa tayo ng tatlong box dito. I'm just gonna use here, Lorem, let's say, 50. Okay. So, press Ctrl S on your keyboard. Right, so we have now our text in the browser. If you notice, napakasimple lang, parang paragraph lang siya. Ngayon, try natin applyan ng CSS grid technology to. So, punta tayo sa styles.css. Ngayon, dito sa baba, type lang tayo .container kasi yung class natin is container, di ba? O, ganyan. Dito sa loob, yung styles na ilalagay mo. So, sa CSS grid, kailangan mo na i-type yung display and then grid. Ganyan. Okay. So, since tatlo yung div natin doon sa index.html, gawa lang ako ng template dito, grid template columns, and then tatlong columns din. So, let's say the first column is 50%, and the third column is 25%, another column is 25%. We have a total of 100%, okay? And then, let's try to add a gap.
for each grid. So, para siyang, may separator lang siya. It's same, just gonna type 10px and 10px also. Okay, so press Ctrl S on your keyboard. Now you can see may tatlong columns na tayo dito. So isang row, tatlong columns. First is 50%, second and third is 25%. Oops. This must be 10px. Okay? Ngayon, yung styles na to, available siya lahat sa mga objects sa loob ng container mo. So what if marami kang objects dito aside from dev? Applicable pa rin siya kasi wala kang na-specify dito para sa object na yun. So pwede mo siyang i-assign sa object lang mismo na gusto mo. Kunyari, gusto ko lang siyang i-apply sa div lang. So, type lang ako dito, .container. And then, I point out to a div tag. Ganyan. And dito sa loob ng curly braces, yung CSS na gusto mong i-apply. So, kunyari, naglagay ako ng padding. And then, let's try 1M again. And then, lagyan natin siya ng konting background. Ganyan. So, let's say, for example, light gray. Okay, so press Ctrl S on your keyboard. Now we have our columns here with the background gray. So that's some examples only of how to use the CSS grid. Of course, you can expand your knowledge. So i-google nyo lang para mas marami pa kayong matutunan about CSS grid technology. Alright, so let's move back to our presentation. Okay, so assuming na solid na yung foundation mo sa CSS and CSS grid technology, ngayon, kailangan mong i-familiarize tong mga to. Itong mga CSS frameworks na to. There are lots of them, but itong dalawa to yung pinakagamit. We have the Bootstrap and we have the Materialized CSS. Okay? So sa Bootstrap, madali lang siya. Para lang siyang mga built-in components na pwede mong i-access para i-apply sa page mo. So balik tayo sa VS Code Editor. And then, gawa lang ako ng bagong file dito. I'm just gonna name it index2.html. Ganyan. Okay? So dito, gawa tayo ng blank HTML. Let's just type here Bootstrap example. Okay? Then, gawa tayo ng H1 dito. Copy lang natin to. And then, you need to add a Bootstrap CSS. Kung dinownload mo siya, pwede mo siyang i-add dito. Pwede rin yung CDN niya yung gamitin mo pag nag-develop ka pa. So, try natin dito, Bootstrap CDN. Okay? So, pili ka lang dyan. I think ito siya. Expand mo lang. Ano itong HTML na to. So, copy lang natin. And then, paste natin dito. Ganyan. Right, so ngayon, na-link na natin yung Bootstrap CSS natin. Preview lang natin ito sa browser. Ito siya. So, wala pa tayong ka-design. So, kanina yung pinakita natin is yung CSS grid technology. Ngayon, try din natin i-apply yung Bootstrap grid technology dito. So, to use Bootstrap grid, kailangan mong i-define yung rows and columns mo. Okay? So, bago yan, usually pag nag-bootstrap ako, naglalagay ako ng container. Okay? So, ang purpose nito, parang may margins yung left and right side ko sa browser. Okay, so, ganyan lang. Div class of container. And then ngayon, itong h1 na to, lagay ko na lang dito sa loob ng div tag. Ganyan. Right, mag-add na tayo ng rows natin. Dot row, ganyan lang. And dito sa loob, mag-add na tayo ng columns natin. So, dot col, I'm just gonna make it a small, ganyan. And then, let's try to add some text. Let's try lorem 10. Okay. And then, copy ko lang to. Dadagdag lang tayo ng dalawa pang columns. Ganyan. Just gonna make it as lorem 20. And then the other column, let's try to make this as lorem 30. Okay, so ganyan. Right, so press Ctrl S on your keyboard. Now we have our Bootstrap example here with 1 row and 3 columns. Okay, so that's how easy to use Bootstrap. Of course, pwede kang mag-add pa ng another row. So add ka lang dito. Dagdag ulit tayo ng row. Just gonna add some margins at the top. So I'm just gonna add empty.3 right here. Okay. Right, so dito lagay ulit tayo ng columns. So dot col. And then just gonna make it as 8. So since column in Bootstrap is 12 columns, so I'm gonna make the first one as 8. And then lagay lang ako dito ng lorem, let's say 30. Okay. And then I will add another column. I'm just going to make it as 4. So that means 8 plus 4 equals 12, right? I'm just going to make it as 10. Okay. Oops. This must be lorem 30. Okay. Kalimutan nating mag-tab. And then lorem 10. Yan. So press Ctrl S on your keyboard. Now we have our first row with 3 columns and a second row with 2 columns only. Okay. Napakarami mo actually ma-access na components sa Bootstrap.
Another example is if we need to add an alert, so I can just type alert here. Oops, just be alert. And then you need to specify what type of alert. Let's say danger. And type your text here. This is danger. Press Ctrl S. You can also add another one. So, kayo nang bahalang mag-expand ng knowledge nyo. Pinakita ko lang yung some examples. Let's say some success. Press Ctrl S. Now you have a green color or light green color alert here in the browser. Okay? So, Google nyo lang. Napakadali lang naman eh. Taka lang dito. Type lang bootstrap. Or bootstrap lang. And then punta ka dito. Dito siya. Click mo yung documentation and click mo yung components. So, nandito siya lahat. Pwede mong i-apply yung buttons na mga styles nandito, card styles, carousel styles. So, depende na sa'yo. Kaya nang bahalang mag-expand ng knowledge nyo dito. Napakadali lang gamitin. Alright, so let's go back to the presentation. Mayroon din tayong materialized CSS. Itong CSS framework na to, medyo lightweight siya compared sa Bootstrap. Okay? So, Google nyo na lang din. Mas magaan siyang gamitin actually, guys. Alright, so once solid na yung foundation mo dito sa HTML5 and CSS and the CSS frameworks, kailangan mong pag-aralan ngayon yung front-end frameworks or front-end architectures na naman. So, ano ba to? Right, so we have here JavaScript. So, bakit kailangan mong aralin yung JavaScript? Kasi kung gusto mong lagyan ng more functionality yung simpleng web page mo, kunyari gusto mong dagdagan ng maps na pwede mong i-control, or kunyari gusto mong dagdagan ng real-time information updates doon, kailangan mong gamitin yung JavaScript. Kailangan mong matutunan yung basics and then move on how to manipulate the DOM and DOM selectors. You will also need to learn how to create asynchronous callbacks, classes, and inheritance. Okay? Check nyo na lang yung channel natin. Mayroon tayong currently ongoing na JavaScript lessons doon. So, check nyo na lang. Okay? So, once solid na yung foundation mo sa JavaScript, kailangan mong aralin yung mga frameworks na pwede mong gamitin sa kanya. So, we have React, Angular, Vue, Backbone, and Ember. So, itong mga to is the most commonly used and are most popular. Pero usually, yung ginagamit ko is React. So, later, once natapos na yung JavaScript lessons natin, I will probably make a React tutorial. Alright? So, hindi ibig sabihin na aralin mong lahat yan. Pili ka lang ng isa. So, example, pili ka ng Angular or pili ka ng React. So, I suggest you will focus on React. Okay? Next, kailangan mong i-familiarize yung RESTful API. Isa siyang lightweight architecture na nagsisimplify ng network communication natin over the web. So, example, yung Facebook, mayroon siyang RESTful API na pwede mong i-return as data yung mga friends list mo. So, pwede mong i-utilize yun. Okay? Not just for Facebook, sa mga ibang web services na rin na ma-encounter mo later. So, kailangan mong i-familiarize yung RESTful API. Wala ka namang dapat alalahanin kasi yung mga yan, may mga documentation na yan kung paano siya gamitin. Okay? So, assuming solid na yung foundation mo sa front-end architectures, you need to study now the back-end architectures o yung server side. So, first, we have Node.js. So, Node.js, isa siyang JavaScript runtime environment. Ibig sabihin nito, pwede mong i-run yung JavaScript mo as server-side. Kasi nga JavaScript client-side, di ba? Doon siya nagra-run sa machine kung saan na-open yung web page mo. But with the use of Node.js, mas secure yung JavaScript mo kasi nga nagra-run siya sa server-side. So, open source lang din siya. Ngayon, kailangan mo munang aralin yung basics and then move on to asynchronous callbacks, input-output techniques. You also need to learn how to manipulate JSON and more. Okay? So, once medyo familiarize ka na sa Node.js, pwede ka nang gumamit ng mga frameworks na para sa kanya. We have Adonis, Express. There's actually a lot of them, but these two are the most commonly used. Right? So, pili ka lang dyan, but I usually use Adonis. I will probably make a tutorial for this, but isa-isa lang natin. Alright, so next we have Python. So, ito napaka-lightweight and open source lang din. Kailangan mo matutunan dito on how to process your web server, and then how to call on HTTP requests, how to connect to SQL databases, how to create and call sessions, cookies, etc. So, along the way, pwede kang gumamit ng iba't ibang frameworks. We have Django, WebSpy, and there's actually a lot of them. But I suggest focus ka lang sa Django. Okay? But depende sa'yo kung may makita kang frameworks na mas maganda. So, let's move on with Ruby. Open source lang din siya. Madali siyang gamitin. Yung syntax niya parang sa C++ and Perl. Dito, kailangan mong aralin yung basics like control flow, blocks, sorting, hashes, and symbols, and then refactoring. So, frameworks dito, pwede kang gumamit ng Ruby on Rails. Right, so next we have PHP. So ito open source and lightweight lang din tong gamitin. Website like Facebook is powered by PHP. So familiarize mo lang yung mga codings. Start ka lang sa basics muna. And then after that, pwede ka nang gumamit ng PHP framework like CodeIgniter, and we also have Laravel. Itong mga framework na to,
it uses the MVC platform or MVC standard na siya. Like, nakaseparate yung model, view, and controller mo. So, mas madali siyang i-maintain. Okay, so next we have C#. So, itong C#, dito mo matutunan kung paano gumawa ng mga ESP.NET na mga websites. So, dito kailangan pag-aralan yung basics like the razor syntax, yung entity frameworks, helpers, attributes, at marami pang iba. Nakadocument to sa Microsoft website. So, itong standard na to, naka-MVC din siya. Ibig sabihin yung structure ng coding niya is nakaseparate yung model, view, and controllers. Okay? So, hindi ibig sabihin na aralin mo lahat to. Pili ka lang ng isa dito. After na na-master mo na yung isa, so that's the time na mag-proceed ka na, okay, gusto ko namang aralin yung isang back-end frameworks or back-end architectures. Kasi pag mas marami kang alam, mas maganda, di ba? So, once may isa ka nang na-master dito, kailangan mo ngayong pag-aralan ang databases. So, ano ba itong mga to? We have some relational databases like MySQL, SQL Server, PostgreSQL. So, usually, pag PHP or CMS yung project na ginagawa ko, I use MySQL. And then once it is ESP.NET, I use SQL Server. You can also use PostgreSQL. Okay? We also have cloud-driven databases like Azure or Google Cloud. So, bakit mo kailangan pag-aralan to? Kasi maraming mga malalaking kumpanya ngayon na ayaw na nilang mag-maintain ng mga dedicated server or mga on-premise na server. So, ang ginagawa nitong mga kumpanyang ito is yung storage and databases nila nasa cloud na. Kaya dapat kailangan mong i-familiarize yung skills mo dito. Okay? We also have NoSQL like MongoDB, RethinkDB, etc. But as of this moment, MongoDB pa lang yung napag-aralan ko. So, it's up to you to expand your knowledge. So, sa relational database, pili ka lang ng isa. And then after that, pag na-master mo na, move ka sa another naman. And then the same sa cloud databases, pili ka lang muna ng isa. And then once na-master mo na, move on to the next one. Okay? So, once solid na yung foundation mo sa database, you need to embrace yourself with CMS technology. So, ano ba itong mga to? The first one is we have WordPress. So, usually, makikita mo to pag nag-shared hosting ka or naka-dedicated hosting ka, provided to ng hosting company mo. So, ito, ginagamit to ng mga site owners or mga administrators to control all web contents that users cannot do. Okay? And then, we also have Drupal, the same concept with WordPress. Hindi nakalimutan kong idagdag dito, mayroon tayong Joomla din. So, the same concept and then CMS lang din siya. So, itong CMS na to, this is just a content editing system used to create highly responsive and secure website faster. Okay? So, kasi nga may mga pre-built templates na siya, may mga layouts na siya, kailangan mo na lang palitan yung mga contents doon, kailangan mo na lang siyang i-link sa database na gusto mo. Okay? So, that is how CMS technology works. So, once may knowledge ka na sa CMS, ngayon, kailangan mong pag-aralan yung mga dedicated and shared hosting deployment and tools. So, ano ba yung mga yon? Let's start with domain registration. Kailangan mong malaman kung paano mag-register ng domain. So, you can register with Google Domains, GoDaddy, etc., Bluehost. There's a lot of them. So, pili ka lang. Now, sa shared hosting, you can host with HostGator. We have Bluehost, GoDaddy. We also have web.com or web.ph. Actually, marami sila but ikaw nang bahalang pumili ng hosting mo. Okay? And then, you also need to learn how to apply SSL security to your websites. So, kailangan mong pag-aralan kung paano i-set up yung mga SSL certificates sa website mo. And then, mayroon din tayong mga email certificates for encryption. So, kailangan mo rin pag-aralan yun. Okay? And the next, you need to get familiarized with cPanel. So, usually, pag shared hosting ka and then Linux yung server nila, yung dashboard na makikita mo usually is cPanel. So, yan yung ginagamit mo para ma-manage mo yung website mo. Diyan ka rin pwedeng gumawa ng mga CMS contents mo and a lot more. And then after that, you need to familiarize the tools or apps na kailangan mong gamitin para i-update yung mga files mo sa server mo. So we have here FTP or SFTP, Secure File Transfer Client, like FileZilla and a lot more. Ito yung ginagamit para mag-upload ka ng mga files mo sa server mo, especially sa shared hosting na server mo. And then you need to familiarize with SSH or Secure Shell. Usually ginagamit ito sa mga dedicated servers. Or pwede mo rin siyang gamitin sa shared hosting provided na yung company ng hosting mo is ina-allow nila yung remote hosting or remote control. We also have Get, which is the version control or GitHub. So usually sa Windows, ginagamit ko sa Gitbash, but available din siya sa Linux and Mac. So ito yung ginagamit para i-update or i-modify mo yung mga files mo sa cloud server mo. So kailangan mo lang aralin yung mga basic commands ng Get, nandun naman sa documentation ng website mismo kung paano siya gamitin. Okay? So ngayon, kung sa tingin mo umabot ka ba dito or sobra pa yung natutunan mo kaysa dito, well, congratulations, isa ka ng malupit na web developer. So, hindi ibig sabihin na titigil ka na once narating mo na to. Di pwede yun. Kailangan mong i-update yung knowledge mo.
Okay? So, kunyari, yung knowledge mo sa web development, gusto mo siyang i-apply sa mobile development. Ngayon, mayroon na tayong native script na pwede kang gumawa ng mga apps sa mobiles gamit yung JavaScript mo. Pwede mo rin actually gamitin yung React framework mo para gumawa ng mga native mobile apps. So, pwede mong aralin yun. You can also learn some technology like Flutter. So, ginagamit siya to create multi-platform mobile apps, whether it is Android or iOS. Okay? So, depende na sa'yo. So good luck to your journey as a web developer at sa mga nagsisimula pa lang. So I hope yung video na to ay may kahit konting na itutulong sa inyo para sa progress nyo para maging isang malupit na web developer. Okay? So please subscribe to our channel. Pakishare na lang din sa video na to sa mga kakilala nyong gustong maging web developer para mas marami pa tayong mga programming contents na ma-upload sa channel na to. Okay?